Guys, tuturuan ko kayo ngayon paano gumawa ng isang gig sa Fiverr na kahit wala kang skills is mabilis mo lang siya magawa. Ito, simulan natin. Punta muna tayo sa Fiverr. Kung may account na pala kayo, pwede na tayong dumiretso. Pero kung wala pa kayong account, yan, gagawa tayo ng video niyan, tutorial paano siya gawin. Paano mag-create ng account sa Fiverr. Kasi maganda dito sa Fiverr dahil wala kang ilalabas na pera. So ito, Fiverr. Ayan, ito yung account ko, guys. Ayan, meron ako dito. May isa pa akong ginagawa pero patapos na rin ako nito. Ito yung sinasabi ko sa inyo, guys, na kahit wala kayong skills, mabilis lang talaga siya gawin basta marunong ka lang gumamit ng internet. Ayan, punta tayo dito sa gigs. Nga pala, guys, sa ngayon, ayan, ito yung mga gigs na ginagawa ko. Background removal, mga PDF file na pwede mong ma-edit, website. Ito yung mga nagsisend ng email. Tapos skip na tayo dito, punta tayo dito sa pinakamabilis, kahit wala kang skills. Ito, create an online form using Google Forms. Nga pala, sa mga di nakakalam yung Google Forms, yun yung mga ini-inputan nyo, guys, kung paano yung mga quiz, mga registration forms, paano siya gawin. Ito, pakita ko lang sa inyo. Meron kasi akong ginagawa dito. One eternity later. Ayan, ito, mga ganito. Paano natin yan gagawin? Ito, isang ganito, may ka na, $250, $5 per project. Okay, balik tayo doon. Itong Google Forms is, ito yung presyuhan ko is $5. Ito, ginawa ko lang, mas create survey form, registration form, feedback, questionnaire, and contact, and more. Ayan. Tapos ito yung yung mga feedback ni client, wonderful and fast daw. Ayan, ito yung mga ginawa ko. Ayan, konti lang pero mabilis lang naman to talaga gagawin kasi provided naman ni client kung ano yung mga questions, ano yung gagawin mo, kaya mabilis lang. Tulad nito, meron siyang pinapagawa. Saan ba yun? Ayan, ito ngayon. Meron akong client na gagawin yung Google Forms. Una, is antayin lang natin yung instruction ni client. Ito yung binigay ni client sa atin na requirements, mga gagawin natin. Ito naman, provided naman nila lahat kung ano yung mga gagawin. Ito yung title, insert daw ng passport dito, date, mobile number, names, etc. Ayan, simulan na natin. Ayan, una, punta ka dito sa email mo. Tapos, click mo lang tong Google Drive. Ayan. Then, click New. Hanapin natin dito yung Google Forms. Makikita nyo naman. Kung wala din nyo nakikita rito, check nyo na lang din dito sa More. Kasi pag di nyo pa nagamit, parang sa More din ata siya nakikita. Ayan, click ko na yung form. Ito na yung form na gagawin natin. So, sarado. So, lalagyan ko lang to na title na para di ako malito. Ayan. Ayan, registration guide form. Tapos yung title din niya, ayan, automatic na pala siya. So, ilalagay ko tong para dito sa description lang. Ayan. And then, ito na yung question. So, simula, copy-paste lang talaga yung gagawin natin. Unahin natin yung date. Sabihin natin date. Tapos para malagay natin yung itong sinasabi niyang select date picker,
lagay natin dito sa description. Ayan, select date picker. Automatic siya pag sinasabi mong date. Automatic na siya nag-change dito ng date. Yeah, kailangan natin siyang i-required. Itong required guys, ibig sabihin nito is hindi ka makaka-proceed hanggat di mo na i-inputan yung field na ito. Ayan, so lagay natin yung name name niya. Name, kadalasan first name, last name. Itong ni-request niya name lang, susundin lang natin. Yan, name. Short answer lang, then required ulit. Pwede rin kung maglalagay kayo ng description. Depende rin sa inyo yan. Depende sa kay client kung palalagyan pa niya. Ayan. Ayan. Tapos, mobile number. Input mobile number. Ayan. Itong mobile number guys, para di tayo, para mas maganda rin naman, para kasi dapat mobile number, hindi siya tumatanggap ng letters. So, yung gagawin natin, punta tayo dito sa tatlong dot. Ayan. Tapos, response validation. Ayan. Response validation. Tapos, lagyan lang natin ng number na sabihin natin whole number. Dapat whole number, bawal mga may point. Ayan. So, pag nag-input sila ng lagyan natin ng error. Input whole number. Ayan, papakita ko sa inyo guys kung paano siya ito, test natin. Ayan, ito na siya. Ayan, lalagyan natin ng date, sabihin natin ngayon 02/11/2021. Ayan, tapos yung number, ayan, di siya tumatanggap ng letter. Hindi pwede 1, ayaw niya. So dapat number talaga. Next is yung ginagawin natin is yung email. Email. Tapos pag nilagay mo tong email, minsan automatic na niya dinidetect email. Wala, kung ayaw edi siya, kasi wala ditong email na nakalagay, diba? Hindi natin alam kung ano. Dapat kung maglalagay tayo ng email is parang niya na valid. So punta tayo ulit dito, response validation, then click natin ito, number, text, contains email. Ayan, ito yung error message, please input valid email address. Kasi ito, papakita ko na naman sa inyo. Refresh natin. Yan. Ito, kung pag ito lang lalagay ko, sabihin natin, subat. Hindi niya tatanggapin hanggat walang at gmail.com. Ayan, tatanggapin niya na. 1, 2, 3, 1, 4, that's 1. 02/01/2021. Yan, so okay na to. So di ko na rin tatapusin kasi ito, dito muna tayo ulit. Ito rin parang gusto niya decide prep, check one or more. Tapos ito yung mga pagpipilian daw. So ito, copy ko lang muna to, add ako ulit, decide prep. Tapos sabi niya kasi dito check one or more. So, yung gagamitin natin is yung checkbox. Tapos, lalagyan ko lang ng description para makita naman yung gagamit ng check one or more. So, ito na yung ginamit niya. Lagay natin dito. Add option. Isa pa. Pwede nyo rin naman i-enter. Yan. Para ilagay natin to lahat. Ayan. Tapos isa pa, naglagay siya dito ng others. So, others, ilagay din natin. Pero meron siya ditong nakalagay or add other. I-click mo lang to. Ayan, click add other. Automatic siya. Pag wala dito, makakapag-input siya ng
word open, parang text box na ano, naka-open, di siya restricted. Tapos sabi niya dito, check one or more. So dapat pipili ka ng isa. Ayan, required siya. Dapat naka-required. Then, refresh natin ulit. Ayan, ito na. Ayan, pwede natin check to lahat. Pwede rin, konti lang. Depende sa'yo. Kung i-check mo tong other, ayan, pwede makapag-input. Testing. Diba? Tapos, punta tayo ulit dito. Pipili ka ng, pwede ka rin mag tawag nito. Ito, prep, try natin din ito. Desired prep, mali. Desired service prep duration. Depende rin sa kanya. Ito sa kanya, select one lang. Depende rin sa gagamitin mo. Lagay muna natin ito sa description. Pipili ka, multiple choice, which is isa lang, pwede rin drop down. Pwede ka rin gumamit ng checkbox. Pero itong checkbox, kailangan mo pang lagyan yung response validation. So, mas mabilis yung ito or ito. So, ang pipiliin natin, pwede rin ito, mas maganda tong drop down kasi parang malinis. So, ilagay natin 1 week. 1 week, 2 weeks, 2 weeks, 4 weeks, 6 weeks, 8 weeks, other, and sa drop down pala walang others, kailangan niya ng others. So dito tayo sa multiple choice. Ayan, may others na. Then ito, sabi niya itong para mapakita rin natin yung drop down. Ito, gawin natin itong isa. Drop down tayo para makita nyo naman kung paano gawin itong, pero pare-parehas lang naman gagawin yung mga drop down. Yan. Ito, paano ba ito? Parang sira na yung mouse ko Ayan. So, gawin lang natin tatlo. Required pa rin, required. Kasi pag di mo ito re-required, example, ito, di natin nire-required. Pwede siya mag-skip dyan. Kailangan, kaya nga pinapapili kasi required Ito yung drop down, guys. Pipili ka lang. Ayan. So, sabihin natin na ito na yung lahat. So, mag-input ako ng dates, 02. Ay, bago pala yan, guys. Punta muna tayo sa response. Ayan, nandito na tayo sa response. Click muna natin itong green na Google Spreadsheet ito view response, click mo lang to. At magka-create siya automatically ng mga mga data, mga information, details na yung mga ginawa natin kanina. Ito, date, name, number, email, ito yung sila. Automatic to na-generate. Tapos ayan, may na-create na tayo sa response. Galing ha? And then, try natin mag-input. Ito, ko muna to para makita nyo rin. Ayan, mag-input tayo ngayon para makita natin kung papasok ba yung mga record na in-input natin dito sa kabila. Ayan, lagyan natin yung date ngayon, 02/11/2021. Dubat number 1234, sample lang naman to. At pati yung email, kailangan talaga lagyan natin ng try down natin ito at Gmail. Ayun, at Gmail ayaw niya talaga, kailangan kompleto. Ayan, tapos pipili tayo dito kasi pwede naman marami. Ayan, piliin natin ito, dalawa. Isa lang. Dito tayo, 20 weeks.
Tapos ito, pag di ko to i-inputan, di talaga to magsasubmit. Ayan, ayaw niya. Kailangan mo talagang pumili. Ayan, submit. Ayan, review natin. Ayan, submit. Ayan, automatic na. Your response has been recorded. Ayan, pag check din natin, ayan, dito na yung na-record natin. Yung oras, date, tapos pangalan, number, email. Ayan, yung others na in-input ko, 20 weeks. Email address. Itong email address, ano naman to eh. Ito yung dito. Kanina, nalagay ko to eh. Nagre-required siya ng email address. Ayan. Ay, saan ba yun? Ito, kung i-check mo to, nagre-required ng email address yung try natin. Ayan, limit to one response. Ibig sabihin nito is isa lang talaga. Isang email, isang answer sheet. Kaisang beses ka lang pwede mag-answer. Ayan, save. So, balik tayo dito. Ito, kailangan na talaga ako maglagay ng email. gmail.com. So, parang duplicate na yung mangyayari sa atin kasi ano naman, mayroon namang pinapalagay na email si client. Pero ito yung gusto niya eh. Yung di na magre-required ng email yung mag-input. Kaya ito yung sinunod ko. In-uncheck ko na lang ito. Kaya susundin natin siya. Ayan. Tapos dito naman, ito yung mga kailangan na gagawin kasi ito yung mga ibibigay natin kay client pag pag natapos na natin. Example, tapos na ito. Na-test na rin natin, nag-display na siya. Ito yung mga ibibigay natin kay client. Ito, send. Ito, yung URL, pwede mo gawin ito or ito. Copy mo lang or shorten, copy din. Kung may website naman si client is dito tayo sa embedded HTML. Ito yung mga lalagay nila sa website nila. And copy lang natin or send natin doon kay client itong mga link na to. Tapos para rin may access si client sa sa yung database niya. Ito yung database natin eh. Ito yung mga nag-store ng mga data. Bibigay din natin to para makita niya rin niya kung sino-sino yung mag-i-input, mga mobile number, lahat-lahat. So, ito yung gagawin natin. Click lang natin itong share. Tapos, ayan, input natin yung email ni client. Kung ano yung niya, email address niya. Tapos, pag example ito, send ko lang. Tapos, pipili ka lang dito kung pero editor talaga. Kasi sila na mag-check nito eh. Ayan. And then, kung na-send na natin to, yun, depende rin kay client pag hihingi niya tong form, pero kadalasan naman hindi naman hinihingi na ng form. Basta lang yung link lang yung bibigay mo sa kanila, automatic na yun. Wag mo lang i-delete yung pero mas mabuti rin siguro na ibigay mo na lang kay client yung pating itong form. Ito na lang gagawin mo. Yan, open mo lang to. Tapos share mo lang. Tapos lagay mo dito. Sample ito, gawin mo din siyang editor. Para nasa kanya yung form. In case na mawala, meron kang backup. Meron din sa kanya. Kaya ayun lang guys. Siguro sa susunod, gawa tayo ulit ng tutorial paano gumawa ng Fiverr account. So ayun guys, yun lang naman sa ngayon. Salamat sa oras ninyo. At gagawa tayo ulit ng video para paano gumawa sa Fiverr account next vlog ko. Subscribe na din ng channel guys.